Ano yung potong ko? Hello? Ada di. Gini. Kaya ako nakago. Tanong ka daw dito mga kawaray. Nabangan yung malaki ba to? Hindi. Man. Adi. Maliit lang. Ako, dito niya to. Ay, maniwala, meron. Yan, mga kawaray. Maliit lang. Wow! Una sa lahat mga kawaray, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. At saka huwag niyo kalimutan i-hit ang notification bell para lang kayo updated sa mga vlog namin. Silaksiman din. Pukot. Pukot. Relax yan. Ganito yung buhay namin sa probinsya. Mahirap pero masaya. Wala. Dito. Talaga. Hindi na. Dito puro mga kalagay ya. Wala.